pwede lumabas. Traffic pala. Ito.
This is Bogart the Explorer of Dubbo City, and you're tuned in to the loudest, the heaviest 2-hour show on Primetime Radio with host Batas and Reg Rubio. Balian ng Liig, Jam 88.3. Kanina pa bumangon, ganda ng gising ko. Gusto sanang mapaga para umayon. Sa gano'n naman maging buo ang aking sahod. Pero yan, buhol-buhol, kaya naman ako ay nahulol. Bakit naman nagkakaganyan? Wala namang nasiraan, kawawa naman ang bayan. Let's say traffic na naman. Traffic na naman, ano sinabi mo? Traffic na naman sa kalsada. Traffic na naman, traffic na naman. Walang disiplina, barumbado ang tirada. Ba't ba lahat ng pangyayari bagay ng takbo? Nako, please, bilisan mo dahil pawis ng singit ko. Kasi naman, buhol-buhol, sino ba naman di mahuhulol? Nakahulay, ang bagay pa. Wala niya, traffic na. Traffic na naman, ano sinabi mo? Traffic na naman sa kalsada. Traffic na naman, traffic na naman. Traffic na naman, traffic na naman. Ano sinabi mo? Traffic na naman sa kalsada. Traffic na naman sa kalsada. Traffic na naman.
pangalan nyo. Your goal is finished. Total distance 6.21 kilometers. Workout out for a total of 30 minutes. Nakagat dito dalawa. Yan tayo po ng Quezon, Villa Baliw at Armalite. At nakikinig kayo sa Balian ng Leeg. Ang pinakamabigat at pinakamalingay na 2 oras sa radyo. Dito lang sa Jam 88.3. Hell yeah!